Magandang araw mga kasaka. Inatake na ba ng uod ang iyong sibuyas? Titignan natin ngayon kung paano itong maiiwasan. Kaya tara, samahan niyo ako. Ang gaganda ng mga sibuyas, ano mga kasaka? Ang lalago ng mga dahon. Tapos, halos wala kang makita na pinagkainan ng mga uod. Paano na kung ganitong mangyayari sa mga tanim mo? Pag ganyan na ang sitwasyon mga kasaka, baka mapapakanta ka na lang. Labis na nasaktan ako sa mga alaala Ang aking sibuyas kinain ng arabas Kaya lugi na ang puhunan ko oh, no, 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 no. Ganyan ang ginawa ng isa nating kasaka na taga Occidental napakanta siya kasi kinain ng arabas ang mga tanim niya na sibuyas at ipinos niya sa group namin na sibuyas farmers luzon kaya kasaka shout out sa iyo paano nga ba maiwasan yung pag-atake ng uod sa mga tanim nating sibuyas at multiplier onion una kailangan nating malaman ang basic information sa kanila Bago umatake ang isang uod sa mga tanim na sibuyas o kaya sa mga multiplier onion, dadaan muna yan sa iba't ibang yugto ng kanyang buhay. So, ito yung tanim nating sibuyas. O kaya yung mga multiplier onion na na. Ang unang makikita, yung mga gamo-gamo. Kaya paro-paro, sabi nila. Pero ang tamang term dyan is gamo-gamo kasi mot yan eh. Tapos, ang susunod nyan, mangingitlog siya. Ito na ba? Ayan, mangingitlog. Mangingitlog siya dito sa mga dahon. Yan. O kaya yung pinaka-comfortable sa kanya na kung saan magso-survive yung kanyang mga itlog pag napisa. And then pag napisa na, ito na ngayon, magiging uod. Yan. Magiging uod siya. And then pag naging natapos na yung yugto ng pagiging uod, magiging pupa na siya. O mag siya ngayon. Yan. Tapos, babalik siya ulit dito sa pagiging gamo-gamo pag nakompleto yung kanyang yugto na, na pupa. So, cycle yan mga kasaka. Kaya nga tinatawag na complete metamorphosis kasi nakukumpleto niya yung bawat yugto sa kanyang buhay. Ito yung bawat stage mga kasaka ng buhay ng isang armyworm o kaya ng cutworm. Kailangan alam natin kung ano ang kanilang behavior at ilang days ang bawat stage. Ah, ito sila. Yung pagiging gamo ng mga kasaka, kailangan nila ng partner. Ayan, lalaki at babae. At inaabot yan ng 8 to 10 days. Alam nyo ba mga kasaka, na yung gamo-gamo ng mga army worm at cutworm ay kaya yan mangitlog ng 300 hanggang 600 sa kanilang yugto ng pagiging adult. At separate na iniitlog ang kumpol ng 50 hanggang 150 sa iba't ibang parte ng halaman. Example, sa multiplier onion na ito, sa iba't ibang dahon nila iniitlog para ma-maximize yung kanilang survival. At kapag nang itlog, itong babaeng gamo-gamo mga kasaka, yan, pag naitlog na, ito, average naman yan, 3 to 4 days mga kasaka, mapipisa na yan. At kapag napisa na, ito, dito tayo magkakaproblema pag naging uod na sila. May dalawang klase ng uod ang umaatake sa sibuyas. Ang Ispodoptera exigua o army worm at Ispodoptera litura o catworm. Pero na-observe natin mga kasaka na nagdudulot ng mas madaming economic damage yung Ispodoptera exigua o army worm. Kasi pag umatake yan, bata batalyon Sabi nga ng isa nating na kasaka, tinatawag na lang itong harabas kasi pag kumain niyan walang habas kaya ubos din yung kanilang sibuyas. Ang uod na stage mga kasaka, inaabot naman niyan ng 13 to 14 days at dadaan niyan sa iba't ibang instar. Ang anim na instar mga kasaka ng kanyang pinagdadaanan, magsisimula yan sa maliit yung bagong pisa hanggang lumaki siya. Tapos pag nakompleto na niya yung pagiging uod, magiging piupa na siya o kaya uod tulog. Itong stage na uod tulog mga kasaka o piupa, maghihintay lang yan ng about 6 to 7 days. Ang ginagawa lang nito, yan, yung patusok na part ng kanyang puwetan, isisiksik niya yung kanyang katawan sa lupa, about 1 to 2 cm sa lupa. Tapos, hihintayin lang niya na maging pero-pero siya ulit. Tignan natin mga kasakay, itong stages ng buhay ng isang army worm o kaya ng cutworm. Kung ano yung nagkukos ng damage. O, itong gamo-gamo, wala silang nakukos na damage kasi lilipad-lipad lang yan. Maghahanap lang yan ng pwesto kung saan mangingitlog. At pag naitlog na, hindi naman sila nagkukos ng damage. Kasi maghihintay lang yan sila na mapisa. And then, itong pupa na stage. Wala din makokos na damage yan kasi matutulog lang yan. Kaya nga tinawag na uod tulog yan. At eto, etong larva na stage o kaya yung pagiging uod, eto lang yung nagkokos ng damage sa ating tanim na sibuyas o kaya ng multiplier onion. Kasi kakainin nila yung mga dahon ng sibuyas. Yan. Ngangatain yan mga kasaka. Ang mga batang harabas ay gregarious feeder o nagkukumpul-kumpul sila pag kumakain. At pag malambot at marami sila, hanggang sa laman kaya nilang kainin. At dahil uod na states ang nagkukos ng damage, ang pinaka-common na ginagawa ay pag-spray ng insecticide. Kung may nakita tayong mga damage, at dito tayo nagko o nag-spray ng insecticide, actually mga kasaka, late na tayo kasi nakapwesto na yung mga uod sa mga tanim natin at kumakain. May defense mechanism din kasi mga kasaka ang mga uod. Kaya nangihirapan tayo na makontrol sila. Sa loob ng dahon sila kumakain para protektado sila sa mga predators at mga ini-spray na insecticide. Kapag konti pa lang yung makikita pinagkainan ng uod gaya nito, pwede na yung physical killing o tinatawag din itong tiricide kasi tinitiris yung mga uod sa loob o ganito lang yung gagawin yan tapos yan magmula base hanggang dun sa dulo ayun ganun lang gagawin patay na yung mga uod nakakatulong din mga kasaka na konti lang yung mga damo o minimaintain natin na malinis yung ating mga tanim na sibuyas o kaya na multiplier onion kasi wala silang paglalagian alam nyo ba mga kasaka na sa Integrated Pest Management o IPM, ang last na recommendation ay yung pag-spray ng pesticide. So yung pag-iwas natin sa mga atake ng uod, sa mga tanim natin na sibuyas o yung mga multiplier onion natin, ang una nating dapat gawin ay regular monitoring. Yan yung una. Titignan natin na maigi kung meron ng atake ng arabas sa ating sibuyas o kaya sa ating lasuna o multiplier onion. Para alam natin mga kasaka kung may aataking uod o wala sa ating mga tanim na sibuyas o na multiplier onion, dapat meron tayong monitoring tool. At ito yung paglalagay o pagsiset up ng pheromone trap. Titignan natin at i-explain natin yung prinsipyo na nasa likod nito. Nakakatulong ito mga kasaka kasi dito magbabase yung aksyon na gagawin natin sa mga tanim natin. Regular na bilangin yung nahuhuli niya kung kaya ng everyday o kaya di naman every other day lalo na yung first week ng pagka setup up nito. Example mga kasaka, kung pataas yung bilang na nahuhuli niya, mas malaki yung chance na magkakaroon ng damage yung mga tanim natin na sibuyas o na multiplier onion. At kung pababa naman yung bilang na nahuhuli nito, we expect na mas konti o halos wala yung magiging damage ng mga tanim natin. Dahil dito, mga kasaka, may idea na tayo ngayon kung may aali-aligid na mga adults ng armyworm o kaya ng catworm. Example, kahapon nito mga kasaka, may nahuli na dalawa. Pero ngayon, wala na. So, ibig sabihin mga kasaka, yung population is pababa na siya. As early as possible mga kasaka, kailangan na natin silang i-control. At ang best time ay ang pagiging mga gamo-gamo. Kung kaya na natin silang i-control dito mga kasaka. Example ah. Yung technology na paggamit ng sex pheromone trap. O oh, yan. Pag nahuli na natin yung mga lalaki. Yan. Mabawala na sila. etong mga babae na lang. Pag walang nagmate sa kanila. Hindi na sila mangingitlog. O oh, yan. Hindi na sila mangingitlog tatanggalin na natin to. Ayan. At kapag wala nang naitlog mga kasaka, wala na ding mapipisa na magiging uod. Ayan, mawawala na din yung mga uod. Tapos, wala na ding magpupupate. Ayan, tanggalin na din natin. Tapos pag cycle yan, wala na din magiging adult. O kaya gamo-gamo. Ang maiiwan na lang mga kasaka, yung ating mga tanim na sibuyas o kaya na mga multiplier onion. Wala nang kakain sa kanilang mga dahon o di healthy lang sila. Pag kanyang nahuli na mga kasaka, yung mga lalaking gamo-gamo, syempre wala nang magmimate sa mga babae. Ito ngayon yung tinatawag na prevention is better than cure. Kasi hindi na natin paabotin mga kasaka na dahil din pa yung yugto na magiging uod sila. At wala na din kakain sa mga tanim natin na sibuyas o na multiplier onion natin. Para mas effective mga kasaka, yung pagsiset up ng Perumon Trap, dapat community approach yan. So lahat sana ng mga farmers sa isang lugar na nagtatanim ng sibuyas o ng multiplier onion, nagsiset up sana lahat. O kung hindi naman, at least mga 80 to 90% Meron ganito. Para ma-monitor natin lahat kung may aatake ba na uod o wala. At kung ganun ang nangyari mga kasaka, nagiging mas trapping yung nangyayari. So nakukuha natin lahat yung mga lalaki na adult. At syempre, pag wala ng mga lalaki na adult, wala na magme-mate sa mga babae. At kung wala nang namit ma na babae, hindi na sila mangingitlog, wala na din mapipisa na maging uod. So, na natin mga kasaka yung cycle. So, ganon yung prinsipyo na nasa likod nito. Sinishare ko ito mga kasaka kasi 2018 na-experience namin na magka-problema ng army worm. Nagka-outbreak noon mga kasaka at wipe out yung mga sibuyas at multiplier onion namin. Pero since that time mga kasaka, na-start na namin yung pagsiset up ng peromon trap. At na-observe na namin na taon-taon, kumokonte ng kumokonte yung population at kumokonte na din mga kasaka yung damage na na-observe namin sa mga tanim namin na sibuyas o ng multiplier onion. Pero this time mga kasaka, yung taon na to, talagang halos wala na yung na-observe namin na damage. So tanungin naman natin ang ating isang kasaka kung ano yung kanyang masasabi sa pagsiset up ng pheromone trap. Andito si kasakang Jerry Mariano. Paganda naman tong epekto ng paglalagay ng pheromone trap. Halos walang umatake na uod. Ayan, galing mismo sa ating isang kasaka na ang kanyang observation ay halos walang umatake na uod sa kanyang sibuyasan kasi nag-set up siya ng Peromon Trap. Malamang mga kasaka, yung mga lalaki na pero-pero, nakuha na nung early stage ng kanyang tanim na sibuyas. Kaya halos wala nang umatake ng uod nung lumalaki na yung kanyang mga sibuyas. Maganda din kasi mga kasaka, yung sharing ng experience. Lalong-lalo na sa paglutas ng mga problema ng mga tanim. Kasi dito tayo natututo. Gaya ng pagpasyal natin sa kasaka natin na taga Bungabon at Santo Domingo Nueva Ecija. Oh, so, yan mga kasaka, dito tayo ngayon sa Bungabon. Dito tayo, kasaka dito na. Pagkatan nyo lang si Kuya. Ante din si Kuya. At si tayo, puntaan natin yung kanilang kalimba si Kuya. Dahil lumabot ka sa dulo ng video na to, kasaka, lubos ang aking pasasalamat. At kung may nais ka pang malaman, pag-usapan natin 'yan sa comment section. Kaya hanggang sa muli, kita kits ulit tayo sa Bukid